Hello guys, welcome sa isa na naman tutorial. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-claim ng Western Union padala galing sa ibang bansa na ika-cash in ko siya sa pamamagitan ng Paymaya. Kaya kung may mga kaibigan kayo, kamag-anak, kapatid na nasa ibang bansa na nagpadala sa inyo sa Western Union Remittance Center, ang gagawin nyo lang, kung meron kayong Paymaya, buksan ang inyong Paymaya at doon i-claim ang inyong pera na pinadala sa inyo sa Western Union. So, sa pamamagitan ng tutorial na ito, hindi mo na kailangan pumila sa Western Union Center para i-claim ang padalang ang pera na pinadala sa inyo. So, ang gagawin natin, buksan natin itong Paymaya App na makikita nyo dito. Ayan. So, dito sa Paymaya App, nakikita nyo yung send money, receive money, bank transfer, add money. So, ang gagamitin natin dito guys, na button ay add money. Okay? Ayan. So, makikita nyo dito yung lahat ng add money partners. Ayan, madami po siya. May bank, may remittances, mga iba-ibang partners ng Paymaya para makapag-add money ka or claim ng money. So, dito, sa video ito, gagamitin natin yung Western Union. Okay? Dito sa part na ito, enter the 10-digit money transfer control number. So, kukunin mo lang yung 10-digit control number na pinadala sa'yo ng kapamilya mo or ng kaibigan mo or kung sino man nagpadala sa'yo, ilalagay mo dito. Okay? Ako, nakopy ko na, kaya ipipaste ko na lang. Okay? So, ang gagawin natin, click lang natin, continue. Okay? So, ang nakalagay is 5,900.98. So, ibig sabihin, ang halaga ng marireceive ko ay 5,900.8. Okay? So, hindi ko alam kung magkano ang dollar ngayon. Okay, so 5,900.98. Okay? So, ang gagawin lang natin ay pipindutin natin itong receive. Okay. Ayan, nakalagay successful. So, ibig sabihin, pumasok na yung cash in na or add money sa pamamagitan ng Western Union remittance reference number. Okay? Kaya guys, hindi mo na kailangan pumila sa mga remittance center, maka-experience pa ng sobrang traffic, haba ng pila, kailangan mo pa ng maraming ID o iba-ibang ID, or kailangan mo pang makipag siksikan sa mall para lang makaklaim ng iyong remittance galing sa Western Union. Kung may Paymaya ka, advantage mo dahil susundin mo lang itong ginawa ko sa video ito. Kung wala ka pang Paymaya, tingnan mo lang ang description ng video na to at i-click yung link at pwede ka magkaroon ng sarili mong Paymaya account. So, maraming salamat guys. Huwag mo kalimutan i-like ang video na to, i-share sa kaibigan mo na gustong malaman ang digital platform na ito na Paymaya para hindi na hassle sa kanila ang mga bagay-bagay kagaya ng remittance, bills payment, pag-load, lahat andito na kasi sa Paymaya. Salamat guys and God bless. Tingnan natin kung pumasok na. Okay, titingnan natin kung ano ng balance. Ayan, 6,637. Makikita natin dito
Ayan. Receive money from Western Union. December 10. Ayan. So, pumasok siya guys. Ito na yung balance. Okay. Maraming salamat guys.